Ilulunsad po ng Department of Environment and Natural Resources or DENR ang permitting on wheels sa barangay poblasyon sa Mayo 6 bilang hakbang para ilapit ang serbisyo ng ahensya sa mga mamamayan. Sa ilalim ng programa, mag-aalok ng iba't ibang serbisyo gaya ng aplikasyon at pagproseso ng mga dokumento para sa lupa, kabilang ang Land Status Certification. Kasama rin ang Environmental Compliance Certificate or ECC at Certificate of Non-Converge or Coverage sa pamamagitan po ng Environmental Management Bureau or EMB. Para naman po sa sektor ng pagmimina, magbibigay ng Mines and Geosciences Bureau ng permits at clearances para sa small-scale mining operations. Ayon sa DENR, layunin ng aktibidad na pabilisin ang proseso ng mga dokumento at bawasan ang pangangailangang bumiyahe pa sa mga tanggapan ng ahensya. Gayunman, paalala rin sa mga ganitong mobile services ay dapat masiguro ang tuloy-tuloy ng sistema ng pagpoproseso upang maiwasan ang pagkakantala at backlog ng aplikasyon. Matatandaan na una na ring isinagawang kaparehong aktibidad sa Alaminos City noong Marso ng kasalukuyang taon. IFM News. IFM News. IFM News.